Mga kamamshi, welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana. Ayan, at mag-unboxing tayo. Bumili na nga ako ng pang giveaway natin sa Pasko. Inaga-agahan ko na. Kasi nung nakaraang Pasko, medyo na late yung order ko. Kaya na late din yung pagbibigay ko. Buti na rin yung maaga-aga pa is naalala ko na. Kaya inagahan ko na talaga. Ayan, kayo mga kasari, ano ba yung ready nyo para sa ating mga customer? Pero syempre, thank you Lord talaga kasi kahit papano is makakapagbigay na naman tayo. Noong mga nakaraang buwan kasi sabi ko, akala ko is wala akong pangbigay. Pero syempre, gagawa talaga ng paraan si Lord kahit papaano. Haba-haba pa naman yung araw, kaya pwede pa tayo makapag-ipon ng pang giveaway kahit pa unti-unti lang or kahit sa maliit na halaga lang. Mga customer talaga natin, mabigyan natin yan, masaya na sila. Para hindi naman nila masabing nakalimutan natin sila. Ito na nga mga kamamshi, mga kasari, ano ba tong pang giveaway ko na naisipan? Nagkakaroon na ba kayo ng idea kung ano laman nitong mga box na maliit na to? Cute kasi nito mga kamamshi. Bali nung nakaraan taon kasi nakatanggap ako ng ganito, kaya sabi ko is maghahanap rin ako at ito yung pang-giveaway ko. Maliit lang siya pero cute at saka talagang magagamit. Kaya ito pinabuksan ko sa anak ko, sabi ko is nakbuksan mo nga. Ayan, tiyan, o diba? Namanghanga rin sila, sabi niya, wow, ang cute. So, yung mga anak ko kasi Starbucks daw. Kung naghahanap nga rin ako ng Gucci, tapos Louis Vuitton, diba? Antaray. Mas cute tong tingnan sa personal mga kamamshi, mga kasari. Kung magkape ka is parang tabo, siguro makukulangan ka rito. Pero kung magkape ka is okay lang naman. Ang ganda nitong gamitin, diba? Ang cute niyang pang giveaway. Kasi meron siyang kanya-kanyang box. Tapos may kutsara pa siyang kasama. Ayan, kumuha ako niya ng 18 pieces. Ang kinukuha ko talaga is 30. Kaya lang hindi siya ma-add to cart. Tapos ginawa kong 20, hindi pa rin. Hanggang sa nag-18. Ayun, yung 18 siya, okay. So, syempre, inisa-isa ko talaga yan. Chinek ko kung okay. Nasa labas, na-check ko na. Tapos itong mga nasa box, hindi pa. Pero sa tingin ko is okay naman. Mga kamamshi, mga kasari, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.